Mukbang ya, ice cream. Ah. Iya. Mag-grill siya. Ay, ay. Mia, boy! Ranam lagi ya. Lamia, boy! Unang kawakwak enggak. Muna yang pengputasan. Sister. Hindi mo pre, kumputi pre. So, wait, pag-tingin sa patas dua. Nah, doa ni na, itong ito. Subayo na ba? Subayo na ba? Kasan ba? Nagas na? Ay, agas. Grabe, wala na ng sila. Nananawa to yung pinto, pre. Nananawa. Nara, magtilas mayor, oy. Although, nagtutulog sa video, kaya kung nila kinara, ganun siya. Kasi sa kabantay po ba? Macho pa jo. Di pa katubayan. Yan, di ba saan? Warning na mo dahang na side, ha? Oh, ni Hindi na mag-friend sila. Juan, baluro. Siluplusa mo kayo. Ay, siguro siya na, labi ang picturean na yan. Bibihin. Ay, bibihin. Ay, bibihin! Dala. Antayin na ikaw ice cream bibihin. Halika na, bibihin niya. Papakainin ko na ng aking hotel, eh. Ha? Nalain ko na siya. Hindi na si Jaiman. Isa siya lang. Masarap na dito. Kasi mayor nila rin. Rhea. Hindi? Ria. Dinutog ka na, tulog na ako. Ha? Bilang-bilang na tapos natin. Sa una. Bilang-bilang ito to. Sa una. Karot? Ito mo na si Togas na irong sa. Matapa ng alin. Lord. Lagi. Laro tayo. Palit sa pundo eh. Ay, kagawin. Pagkabagbo. Ngayon ba ayaw nagkintos gid na pay gustuhan na. Focus eh. Ikaw man na to, ana. Last na dong, ito na ngayon, tubig ito mong from. Tagay sila. Alexis bareng-bareng mo. Pangisa bareng. Kasagutan naman eh.